Ito na yung mga sugatan na pasahero. Tony, karamihan doon sa mga sugatang pasahero ay nananatiling nagpapagamot sa iba't ibang ospital sa Metro Manila. Pero yung mga survivor na wala namang tinamong sugat ay halos nakabalik ng lahat dito sa isla ng Pulilio. Dumating kanina dito sa Pulilio Island ang mga taga DSWD para ipamahagi ang financial assistance. Kasabay din ang cash assistance mula naman kay Quezon 1st District Congressman Mark Inverga. Tinanggap ng pamilya ng mga nasawi at sugatan ang tig 20,000 pesos. 10,000 dyan ay mula sa DSWD at tig 10,000 pesos din naman mula kay Congressman Inverga. Habang sa mga survivor na hindi nasugatan ay tumanggap ng 5,000 pesos mula sa DSWD at 4,000 pesos mula sa naturang kongresista. Pare-parehas ang kwento ng mga nakaligtas na sabay bandang engine room ng bangka nila nakitang nagsimula ang apoy. Naninindigan naman ang mga survivor na walang life jacket silang nagamit nang sila'y tumalon sa dagat dahil wala silang makitang life jacket sa MV Mercraft 2. Ang iba pang araw na pasahero ay mga container ng krudo ang ginamit para pampalutang. Wala po, wala pong life jacket. Talaga pong ako'y hawak lamang nung anak ko. Yung pong iba kagulo na sa side na rito. At kinuha na po nila yung mga container. Tapos yung container po na mga may krudo, tapos po yung iba'y binuksan na nila at itinapon na nila yung laman ng container. Kaya po talaga nagkagulo na. Para? Ay siya pong gagawing timbulan. Nag-aagawan ng mga tao, naglalakmitan para lang may makuha ng timbulan. Wala naman sa amin, walang life jacket sa aming inuban. Wala. At dahil hindi pa malinaw hanggang ngayon kung paano talaga nagsimula ang sunog, isinusulong na ni Congressman Inverga ang investigasyon sa Kongreso sa nangyaring trahedya. Kahapon ay kausap ko ang ating Speaker Lord Alan Velasco. Nakikiusap ako na baka pwede naman na motu proprio na next week makatapos nitong canvassing ay pagbigyan naman na magkaroon ng investigasyon ukol dito kasi ito ay pangalawang pagkakataon na ito. Sa trahedya na Mercraft muli ang kasama dito. So yun yung hinahangad natin na magbigay linaw sa ating lahat kung ano nga po yung mga pagkakamali. At syempre kung may mga malalaki pang pagkakamali ang Mercraft, panahon na siguro na tumigil na siguro sila sa hanap buhay na ito. Kaninang umaga naman nagdaos ng misa sa Port of Real para ipagdasal ang mga naging biktima ng trahedya nito nga pagkasunog ng MV Mercraft 2. Naghagis din sila ng bulaklak sa dagat para sa mga nasawi. Dumalo sa misa mga kamag-anak ng mga biktima at maging ang mga taga-Philippine Coast Guard. Tony, naninindigan naman ang pamunuan ng Mercraft Shipping na may life jacket sa kanilang bangka. Pero ayon kay Philippine Coast Guard spokesman Commodore Arman Balilo, kasama sa sinisiyasat nila ang pahayag na mga survivor na walang nagamit silang life jacket at iniimbestigahan din kung tama yung naging pagresponde ng mga crew ng naturang bangka. Tony. Maraming salamat, Dennis Datu.